kalayaan. Tunay ngang wala na atang mapapala. Umaasang may pagbabago, kailangan ko ata ng himala. Nagmasid-masid ako, lalong sumithi ang damdamin. Unti-unti, nawala sila. Saan napunta? Saan sila nagpunta? Aba, nakakatawa. Ang wika nila'y nag-iba. Nang mapagtanto ko'y nasa ibang bayan na pala. Dooy umaani ng palay na ginto upang may maipadala sa inaanay na pinto. Piniling matuto, dalubhasa sa Pranses o Ingles. Bakit kaya tumulit sa mga Hapones? Nagsarap, nagpakainam. Sa huli, nasap ay tunay na kaunlaran. Pinoy, wala sa hilaga, timog o kanluran ang hinahanap mong kaunlaran. Lumingon, magmasid, ikay nasa silangan. Sa iyong lupang sinilangan, ang kailangan ay kaunlaran na ang kaunlaran ay nasa ating ding pagkakalanlan. Ang wikang Pilipino, yan ang dapat tumimo sa isip mo. Sarili pang na rin ang iba'y huwag silipin. Magandang araw po sa inyo. Ngayon, handa na ako ipahayag ang kahalagahan ng ating wikang Filipino at mga katutubong wika sa pagkakaisa ng ating bayan. Ang ating wika ay hindi lamang paraan ng pakikipagtalastasan. Ito'y bahagi ng ating pagkatao at kultura. Sa pamamagitan ng Filipino at mga katutubong wika gaya ng Cebuano, Ilocano, Hiligaynon, Waray at marami pang iba na ipapasa natin ang ating kasaysayan, karunungan at kabutihang asal mula sa ating henerasyon hanggang sa susunod. Mula noon hanggang ngayon, ang wika ang naging tulay upang tayo'y magkaunawaan at magkaisa, lalo na sa panahon ng laban para sa kalayaan. Sa kabila ng pagkakaiba-iba natin ng rehiyon at lingwahe, ang pagmamahal sa sariling wika ang nagsilbing gabay upang tayo'y magsama-sama bilang isang bansa. Kaya sa pagdiriwang ng buwan ng wika, ating pahalagahan, gamitin at pagyamanin ang ating sariling wika. Magsalita tayo ng Filipino ng may pagmamalaki. Matuto rin tayong pakinggan at kilalanin ang iba't ibang katutubong wika ng ating bansa. Sa wika, may pagkakaisa. Sa wika, may pagkakakilanlan. At sa wika, may tunay na pagmamahal sa bayan. Maraming salamat po at mabuhay ang wikang Filipino!